Yan, kasama ko po ngayon si Negosyo Philippines. Ang mama. Yay! Fiesta. Kakatapos lang ng fiesta sa amin, kaya ganito yung mga itsura namin para mga pagod na pagod kami. Ayan. Ang dami kong dala kasi gusto ko mamaya pag nagpa-picture ako kasama ko yung yung silver play button natin. Papakala mo naman sa airport ka. Tabingay kasi ano. Ano po? Okay. Sir, sa likod ka. Ate, ito ka. Okay, isa ba? Okay, closer ng konti ha. Okay, group hug. Ready, smile ha. Sir, ganun ng konti sir. Smile. Isa ba? Okay, doon rin nag-comment ko kay tawanan ko. Smile, nice. Okay. Okay, sir, smile ha. Smile. Okay. Oh, group hug. Ready, smile ha. Oh, waki tayo. Oh, isa pa. Okay. Ang next one, sige, tawag ka muna. May dala kang tawag na? Wala po. Huwag mo na iguin. Lagi na igapang. Kautang-utang. Akit ang bahay ng may bahay. Akit ang hagdan ng may hagdan. Tayong damit ko po. Oh, mama. Among sir, saan mo kayo dalawa? Tingin, smile. Sir, smile. Papa, umiti ka. Style ko yan. Style pala yun. Okay, smile. Ayan. Smile. Okay. O, group up, sir. Group up. Ready, smile. Ayan. Okay. O, pasigitin niyo, sir. Sige na, smile. Okay. O, kung nga rin nag-comment to, okay, tapos tawanan. Go, ready, smile. Ayan. Okay, isa pa. Okay, isa pa. Ready, smile, ha? O, go. Tingin dito, Waki. O, isa pa. Okay. Smile. Yan, tingin dito. Yan, okay, yan. Okay. Ma'am. Isa pa. Smile, ma'am, sir. Ay, ma'am. Isa pa. Ready, 1, 2, 3. Okay, tingin dito, ha? Smile. Okay. Okay, Waki na yan. Waki na yun eh. Okay, ready, 1, 2, 3. Smile. Okay, sige lang. Yan, ganyan lang, ma'am. Smile. Diba? Okay. Yun yung pamahal na yung play silver. Okay. Balbakal. Guys, okay na. Pipili tayo dun sa mga nakuha kanina. Alam, parang mas maganda yung nakaganyan lang. Yung ito. Maraming salamat sa inyo. Hindi kayo nagkamali ng pagpili ng YouTube channel. Anyway, atin pala naman yung YouTube channel. Hi guys! Kakain lang kami. Hello. Alam niyo ba, kapag kami nakakakilala kay Papa, ang tawag na sa kanya, Negosyo Philippines. Kasi hindi nga alam kung ano pong totoo yung pangalan. Rolando Balbacan. Yan naman. Pahiga kaya, pahiga.
Okay lang. Negosyo Philippines! Oo, salamat, salamat. Salamat na marami. Thank you! Salamat, ingat ka. Papa, cellphone na naman kayo ng cellphone. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin. Gusto ko na matulog kasi ang tagal ko nang walang upload na vlog. So, kailangan ko na talagang mag-edit para panood na kayo. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. See you on my next video. So pull me close.